Kulo? Cool ba? Cool? Ayaw cool. Bata pa ko cool. Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Kalaya! Feel good morning! Let me say. You my little boo thing. It's a Thursday, November 9, 2023. Sa oras na 5:30 ay kasama niyo na ang cool na Uncle Kaloyal mula Lunes hanggang Linggo, Uncle Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama hata-hata tita sa balat na radyo at hardcore news ng Bacoor City StrugglesFeelbit.com. Tita Tanya Chinita! Thank you, Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Yeah. My chinita girl, my chinita girl. Thank you, Col. Tits, Col? magbo-volunteer ka ba? Ako, may operasyon tulong tayo. Aha. Oo. Abangan nila yan sa Sabado na po yan. Sabado Oo. sa San Andres Bukid Gymnasium. Yun. Alas 8 pa ng umaga, kita-kits Yup. tayo lahat dyan sa ating MBC Operation True. Tulong. Pero kung may mga nagvo-volunteer sa mga ganyang Operation Tulong, Yes, Col. naghahanap ngayon ang bilyonaryo na si Elon Musk. Si Kilala Elon mo yan? Musk. May-ari Yup, ng yup. Tesla, yung mga Yup. electric vehicles. Yung, Pati internet? Oo, yung gusto niya, yung nagpapapunta ng mga gustong mamasahe, pumunta lang ng space. Yes. Mga ganun. Oh, hindi lang space and cyberspace ang gustong pasukin ni Elon Musk. Ang nasabing bilyonaryo, Tits, may-ari din siya ng company na Neuralink. Neuralink? Neuralink. Ibig sabihin, nagre-research itong company niya kung paano mag-insert ng mga chips sa utak ng tao Uy! para ma-restore. Yung For memory. example, Halimbawa. pag na ikaw ay na-stroke, di ba hindi mo na magalaw yung half of your body? Opo. So, Yung mga... part of your brain ay damaged na or affected. Okay. So, yun yung gusto niyang pasukin. Mababalik! Lagyan ng chips Uy, para grabe namang... mababalik yung motor Skills mo mo. yung, Oo, yung mga- magagalaw mo ulit yung kamay mo kasi di ba napaparalyze ka. Possible yon kay Elon Musk? Ang gusto nga niya, ang problema, possible daw yan basta may mag-volunteer na Na-stroke patient. kung sino man bubutasan ng ulo Okay. tapos ipapasok yung chips doon kung may mag-volunteer. Pero Okay. syempre ang very risk yan, Tits, Oo, life utak po yan. Kasi guinea pig ka. Yun na nga. Oh. At nasabi ng company nila ay parang naakusahan na gumamit na ng mga hayop para sa research at libo-libong hayop na rin doon ang namatay dahil Opo. sa paggawa ng research ng Neuralink. Pero wala namang comment pa ang nasabing company ni Elon Musk tungkol doon sa aligasyon na yon. Pero ikaw ba volunteer ka para lang sa para sa sangkatauhan? Papabuksan mo ba yung ulo mo, utak mo? Hindi pa kasi maganda pa yung alam mo yung kung nating tulos na ako, okay lang eh. Payag ka? Oo, kalaba. Tapos yung family ko masisecure ko yung future. Mapapagamot nila si tatay. Eh, syempre si nanay, naman. maalagaan nila. Alam ko naman na ganun yung kapalit niyan. Magbibigay Kaya lang, naman yan. wala pa akong okay pa yung life ko ngayon eh. May purpose pa ako. Siguro kapag na ako, kapag... Hindi mo na ba siya naiisip? So Hindi kahit na. buksan nila yung utak mo, wala na siya doon. Wala na. Eh sa puso. Hindi ko sure. Hindi, pero call yun sa akin. It depends. Oo. Kasi lahat naman ipoprovide nila for your Siguro family. kung na-stroke na ako. Uyog naman. Hindi, halimbawa pag Pasyente ka na. senior citizen na ako. Ganon. Kasi halimbawa, talagang hindi na ako able magtrabaho for myself. Dahil at for sa- my family. dahil sa sakit. Why not? Kasi tawag yan, ang pangalan yan? Tesla yan eh. Elon Musk. Si Elon Musk yan eh. Musk. Oo, I trust him. May-ari ng X I yan. trust him. Yung Twitter. Oo, X. kumbaga, kung nakaya niya nga yung mga technology na unimaginable, why not? Grabe. Bilyonaryo kasi. Oo, kaya ng... Gusto niya ng robot yung magpapasok ng sa utak mo. Kung ha? ako yung Robot. magiging Pasyente ka. Oo, Ang robot ang magbubukas ng utak mo. kung
para sa sangkatauhan, ako yung magiging hain, alay, go. Aba, grabe. Diba? Tignan nyo Imagine yung name ko malalagay sa Guinness, sa lahat ng news na ako yung alay ng buong sanlibutan. Grabe. Diba? O, yun man lang eh. So, payag ka na maging pasyente. Oo, payag na. Bubuksan ang utak mo. Ng doktor. Hindi, ng robot. Ng robot. Oo. Walang ano eh. Sabi na, walang puso yan. Yung robot. Yung bilyonaryo. Pero hindi totoo. Hindi totoo. Kasi yung mga philanthropist yan, tumutulong sa kapwa. Yung yan. mga bilyonaryo. Yung pasyente. Diba nga? Kaya nga ready akong mag-volunteer at magsuot ng gown patient gown eh. Yung pasyente. Yung billionaire. Aba. Diba? Gusto mo maging Billionaire. robot? Oo, para hindi ko na siya maalala at di na ako masaktan. Oh! Diba? Gusto ko nang maging Robot? maging billionaire. Ay, Diba? oo. Yun ang ganti mo eh. Kapag daw na broken ka, magpakabuti ka at abuti mo ang pangarap mo para maging Maging- successful ka at maging Bilyonaryo. robot. Para wala ka na oo, maramdaman. manhid na. Oo, di ba? Manhid na yung robot? Yung billionaire. Ay. Siyempre, ang iisipin niya, pera! Inisip ng bilyonero? Ng robot. Ay! Kala ko ba marami mga babae yan, mga chicks? Yung billionaire? Yung robot. Ah. Sabi pati robot. Pumayero. Yung billionaire. Nasaan yung robot ko? Nakawala. Ang nakakalungkot lang dyan kasi charge pa din yan. Ay, yung robot. Yung pasyente. Low bat. Yung robot. Yung pasyente. Siyempre, tusukan ka ba naman ng syringe paulit-ulit? Ay, yung pasyente. Yung robot. Uy, nabali yung karayom nung tinusok siya. Sa pasyente? Hindi. Sa bilyonero. Nakakatawa kasi ang dami nilang investments, especially mga real estate. Ay, yung bilyonero. Yung robot. Ay! Ay, nako. Kaya... Ayoko lang matigil lang matagal sa emergency room kasi syempre malaking babayaran. Yung pasyente? Ng robot. Ay. Hindi, technician lang gumagawa niya. Ng robot. Ng pasyente. Ihihinangin, no? Kapag nabali yung kamay, hinangin natin. Yung robot? Yung pasyente. Hindi, hilot-hilot lang yan. Yung pasyente. Yung robot. Tapos ibebentosa mo tsaka hot stone, no? Swedish massage po, madiin. Yung billionaire? Yung robot. Yes, ko nagbabaga na. Yung robot. Yung billionaire, nilagnat. Yung pasyente. Yung robot. Painumin niya ng baka may ubulan, painumin ng Solmuxan. Yung pasyente. Yung robot. Inalawang. Yung robot. Yung pasyente. Ang tagal na kasi sa ospital eh. Yung Parang pasyente? 3 months na eh. Yung pasyente? Yung robot. Ay, ito na. nako. Susunod na po ang... Tambalan! Nicole Yala. And Chris Chuper! May PhilHealth din kaya yan? Ay, yung pasyente. Yung robot. Uy, mag-face mask. Nagpi-face mask. Yung pasyente? Yung robot. Siyempre, may COVID pa rin kasi baka siya ma-hatching-hatching ma-virus eh. Yung pasyente. Yung robot. Oh, huwag kalimutan, ha? Mahilig kaya sa nurse yan na maganda? Yung pasyente. Si Uncle Dagol? Ay, hindi ako mahilig dyan. Ako ang mahilig. Ako si Moises. Magkanor talaga. Ang kanor. Talaga magkanor. Pero once again, Operation Tulong ngayong Sabado na po yan. MBC Operation Tulong sa may San Andres Gymnasium. Maynila. Kita-kits tayo sa 8 ng umaga. Lahat po na taga MBC. Tama. Love Radio. Makita-kita po tayo. Diyan po yes, kami the ni rest is Uncle your- Dagol. Lahat ng 8 DJs. a.m. Rakitera, Totoy Bato, Uncle Diego Bandido. Robin Lahat, Siena. kumpleto! Ponyo Bicolano. Nicole Yala and Chris Chuper. Nandun kami lahat, ha? So magkita-kits tayo. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw on a Thursday morning. yes, salamat kayo. Nakasama yung hot na tita sa balat ng radyo, Tanya Chinita. At cool na Uncle Dagol. Sa istasyong number 1 sa mga sasakyan, pati na sa mga tahanan. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! I wanna be a